subscribe to my channel. And also press this bell icon. What's up mga kasungka? Ito guys, ang Aga TV channel nagbabalik. And guys, meron akong bad news at saka good news. Ipapahagi sa inyo all about sa aking channel. So guys, unahin ko yung bad news kasi that's the very sad. It's a very sad. Nakakalungkot isipin na yung tipong pinaghirapan mo mawawala lang ng walang dahilan at hindi ka man lang binalikan. Then guys, nyo guys, una gusto ko muna mag-share sa inyo all about sa aking channel kung paano nga ba nagsimula ang Aga TV channel. So yung Aga TV channel guys, nagsimula ito last year May. Okay, sa May 2019 po ako nagsimula sa aking Aga TV channel. So until now, we're almost 1 year na po. So magwa 1 year na ngayong May ulit. Okay, so yan guys. Nagsimula yung aking channel sa 100 subscribers. So yun, ngayon po. So congratulations po sa Aga TV channel dahil umabot kami ng 100 subscribers. Thank you lang sa support. Narating ko rin yung 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. So yun dun guys, dun pa lang sa part na yun, masaya na po yung Aga TV channel o yung mga producer. Ako lang pala yun. Okay, so yun, masaya ako dun kasi na-monetize ko na ang aking channel at the same time dahil na-meet ko yung requirements ni YouTube na 1,000 subscribers at 4,000 watch hours. Okay? So yun guys, bilang a small YouTuber o nagsisimula ka pa lang sa pag-vlog, mas maganda po is consistent lang po kayo. Huwag po kayong mawala ng pag-asa kasi ang pag-asa andyan lang yan hanggat may hininga ka pa. So yun guys. So ano ba? Saan na pa tayo? Okay. Yung bad news dyan mga kaibigan, mga kasunggab, kasi 4 na buwan sa pag-aantay ko sa aking PIN. Alam niyo yung PIN? Yun yung personal identification number na kung saan pag na-receive niyo yun, dun nyo palang mabiverify yung address of payment sa Google AdSense nyo. Dahil kapag hindi nyo yun na-verify, hindi kayo sasahod kay YouTube. So yun po yung pinaka-saddest part dito sa journey ko sa pag-vlog. Kasi hindi dumating yung PIN ko guys. Alam niyo bang yun yung pinaka-importante sa lahat? Mawala lang siya. Basta't may PIN lang. Okay na. So yun po guys. Pero guys, yung ginawa ko, hindi po ako sumuko agad. Gumawa ako ng paraan. Nanood ako ng mga tutorial, mga tips kung paano nga ba i-troubleshoot, paano i-fix ang error, paano nga ba ma-receive ulit yung PIN ko, paano ko gagawin. Ayun guys, pinanood ko mga tutorials sa YouTube. Okay? So, pero guys, almost a month na mula nang ma-demonetize yung channel ko. Wala pa rin PIN na dumarating. Ginawa ko na ang lahat. Nag-cancel accounts na ako. Nag-cancel profile. Nag-close Google AdSense na ako. Wala pa rin nangyayari. Gumawa pa ako ng bagong AdSense account. Hindi pa rin nakuha yung PIN ko. Ganun po kahirap guys makuha ang PIN. Kaya dyan sa mga nakuha agad yung PIN, saludo ako sa inyo guys, hindi kayo nahirapan. Good day and good luck sa inyong YouTube journey. Pero yun guys, yun nga, within 1 month na po, mula nang ma-demonetize yung channel ko ay hindi pa rin dumarating yung aking PIN. Kaya yun po yung part na wala nang gana, hindi na ako nag-upload ng mga vlog. Kasi ayun nga, wala nang ads yung aking channel, na push na rin yung yung join button. So yun po guys, nakakawalang gana, di ba? Pinaghirapan mo yun.
pinagpuyatan mo, pinaggastusan mo ng load. Lahat ng yun guys mawawala lang within one day. Madidemonetize lang ng ganun-ganun. Diba? So yan guys, hindi ako tumigil kasi alam kong sayang ang channel ko. Kaya yun, ito yung good news. Yes. Guys, ang good news, last night or kagabi ko ginawa. Paano nga ba? Ginawa ko guys, nag-manual verification ako kagabi. Sa wakas, nakita ko na rin yung nakalagay doon na contact us. Okay, nag-email ako kay YouTube. Nag-personal email ako kay YouTube. At doon ko nilagay ang kailangan ng mga requirements. At doon ko sinubmit. Ito yung good news mga kaibigan or mga kasunggab. Hindi pa umaabot ng 1 minuto na pin-approve na ang channel. So, yung good thing doon, verified na yung address payment ko. Kaya dahil doon, bumalik na ang aking ads na unpost na yung join button ko. At dahil dyan guys, tuloy-tuloy na naman ang ating journey sa pag-vlog. Abangan nyo yan mga kaibigan, mga kasunggab, yung mga upcoming vlogs ng Aga TV channel. Dahil gagawa na ako ng mga vlogs every week. Consistent. God bless. So yun guys, thank you sa panonood. Alam nyo guys, sobrang masaya ako ngayon kasi ayun nga, bumalik na yung ads, pati yung join button ko. So tuloy-tuloy na ito mga kaibigan. Yung problema na lang ngayon is yung ano ba, basta nevermind na yan, sa akin na yan. So yun guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutang pindutin yung subscribe button. Then don't forget to hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga new videos or mga upcoming vlogs. At syempre guys, kung nagustuhan niyo po yung aking mga ginagawang video, huwag niyo pong kalilimutan i-hit yung like button. At saka syempre, i-share niyo na rin po sa inyong mga kaibigan para at least naman alam nila na meron ding Aga TV channel. So yun guys, kung meron po kayong mga katanungan or mga komento, mag-comment lang po kayo sa baba for more info all about my videos. At pwede rin po kayong mag-recommenda ng mga channel, ng mga content na gusto nyo ipagawa. As long as kaya ko, gagawin ko para sa inyo. And guys, yun lang po ang aking magagawa sa ngayon. Have a good day and happy welcome back Aga TV channel. Thank you for your all.